Welcome back to my channel again. So, for today videos, gagawa tayo ng makeup tutorial. I'm turning myself into Baddie Makeup look. Asian baby girl yan. Yung mga ganong looks. Yung mga palaban na look, slay, pierce, yan. Yung mga ganong peg. So, yung gagamitin kong contact lens, ito, Fresh Lady. Yan. In-order ko siya sa Shopee and napakatagal yan dumating. So, maglalagay muna ako na to. Then, I'll be back. Una kong gagawin, lilinisin ko ulit yung face ko. Ito yung gagamitin ko. Itatry ko siya. Bigay siya ng sister and brother-in-law ko. Yan. Thank you. So, after nyan, ito yung gagamitin ko. Yan, yung Lux Organic na face mist. Gagamit lang ako ng buying primer yan para ma-hide yung mga pores natin from benefit. Yung gagamitin kong foundation nito, yung Estee Lauder. Yung shade ko dito is Rattan. Pang matagalan to guys na foundation na to. No hulas ka talaga dito. Hulas dito. Maglalagay muna ako nito kasi para walang sabit. Dapat pala kanina ko pag ginawa ito. Oh no! Ay! Very wrong. Blend na lang natin ulit. Nagko-concealer na ako. Yung gagamitin ko, yung favorite ko. Ito, Age Rewind from Maybelline. Ito, gagamitin ko ulit itong face mist. Para maganda yung kapit ng makeup. And hindi siya cakey. Pati maganda rin siya i-blend. Konti lang. Patuyuin mo lang siya ng konti. Tapos ayan, blend mo na siya. Ata ng mukha ko o sa ilaw lang. So, yung gagawin ko, magko-contour na ako ulit. Ito yung gagamitin ko, yung Wet n Wild. Wet n Wild. Yeah. Contour ko lang yung mga dapat i-contour, yung mga dapat itago. Ayan, magsaset lang ako ng loose powder. Sassy Lady ulit yung gagamitin ko. Ayan, mag-eyebrows na ako. Yung gagamitin ko ngayon, di ba yung mga looks ko ngayon is parang bold na bold yung eyebrow nila. So, wag tayong mag-natural looking ngayon. Kurbahan natin ang ating kilay. Then, yung gagamitin ko ngayon, etong tinted brow gel from Sassy Lady. Ayan na yung kilay ko. Lilinisin ko lang siya. Yan, para medyo on flick. Yan, move on na tayo sa eyebrows. Then, eyeshadow na tayo. Yan. Ang una ko gagawin, ito muna ipang-set ko yung white sa eyelid ko. Gagamitin kong eyeshadow, itong Morphe. Yan. Yung first kong gagamitin na pang contour ng eyelid ko, itong ayan.
Tapos yung next na ilalagay ko, etong lalagay ko lang siya dito. Next is maglalagay lang ako ng shimmer dito sa may corner ng eyes ko. Yung gagamitin ko, ito yung parang gold. Yan, for PYS. Yan. Magka-cat eye lang ako. Gagamitin ko itong Maybelline na Hyper Sharp. Ito yung mascara na gagamitin ko, Benefit. Yan. So, ayan siya. Lilinisin ko lang yung binig ko. Ito na rin gagamitin ko, yung Maybelline na all-in-one clear smooth. Lang ako ng ilong, gagamitin ko itong Into It. Yan. Yung pinaka-light shade na brown. Yan, yung nasa gitna. After nyan, maglalagay na ako dito. Magko-contour na ako. Gagamitin ko itong Sassy Lady. Yan. Kukontour na ako sa mukha ko. Kailangan natin ang contour. Yan, magbablush na ako. Yung gagamitin ko yung e.l.f. Then, etong pink. Yan. Lagay ko lang siya dito. Konting pa-drunk blush tayo kasi ganun yung mga peg nila, yung parang nabula. Gagamitin ko itong ABG Advance na glow highlighter. Yung shade ko dito is Strobe. Yan. Yung gagawin ko is spray ko lang ng konti yung brush ko nito para mas pigment yung pagka-highlights niya. Para mas kitang-kita. Maglalagay lang ako ng eyeshadow dito sa ilalim ng eyes ko. Kung ano yung ginamit ko dito sa taas, yun din yung gagamitin ko. Sorry, busog. Tapos mag-eyeliner lang ako dito sa dulo. Black yan. Kanti lang. So, ayan. Then, babalik ako sa kilay ko. Brow gel lang ako. Yan, yung clear. Mag-lipstick na ako. Ito yung gagamitin ko. From Sabi Minerals by Young Living. Ito yung gagamitin kong lipstick. Yan. Ay, mag-focus. Yan. Yan, from MAC. Yung shade nito is Burn Spice. Maglalagay lang ako ng konti. So, ganyan yung itsura niya. And, maglalagay lang ako ng tattoo. Ito, itong fake nails na to. Then, I'll be back. So, ayan, nagpapakabit ako sa asawa ko dahil hindi ko kaya. Hindi ako sanay magganto talaga kahit cutics or pedicure, manicure, wala. Clear lang talaga yung kuko ko. So, ngayon lang ako nagganto. Iba yung feelings. Ouch! So, ayan. Tapos yung tattoo naman yung gagawin natin. So,
So, ayun guys. Ito yung gagamitin ko sa dito. Ayan. So, papatulong ulit ako. Buwis buhay tayo. Ang laki naman na to. Sana maayos yung kalabasan. Ay, natanggal yung kuko ko. So, ayan siya. Ang ganda niya. Then, magpapalagay pa tayo dito. Natatanggal yung kuko ko. Ano ba yan? So, ayun, see you on my next tutorial, and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!